First time in 27 years ang nagbarko dito sa Saudi area, Persian Gulf, nag-ulan. Tapos tugnaw sa buntag. Yan o. Ulan yan. O yan. Ulan. May ulan yan. Nakabili na sila ng ulan kasi mayaman sila eh. Pilipinas, wala ng ulan kasi nandito na sa Saudi ang ulan. Yan o. Umulan o. Sipin mo yan. Desert, umulan. Mayaman talaga sila. That's all, folks.